with my parcel. Ayan, box. Let's do unboxing. Welcome to Joy's World Hobbies. Mag-unboxing tayo ngayon. Para siya. Double package. Double packaging. Libog ko. Dali. Ayun. Yan. Wow! Sushi maker. May gawa na tayo ng sushi maker. Sushi. It's easy to roll. Naka-roll na siya. Then, cut mo dito. Gawa tayo ng sushi. Next video, then. Gaya ng kutsara. Meron siyang water strainer or drain. Dito mag-drain ang tubig. Ayan. Kaya lang, walang takip. Ano gini siya? May takip. Drainage drainer para dito punta ang tubig. And this is it. This is our unboxing products for today. Sushi matanggal para siya. Sushi maker and lagayan ng kutsara, tablespoons, container. Thank you for watching. Bye-bye.